Lubas na. Naman na ngayon eh, tayo kong bangon. Macam mana kita menemukan silang berjuang. Wala dia benar ako konten ko. Sabahan ka. Ay ako lang pagod niya. Pagod niya. Mungkin pamilya mo na. Yang mana mau kamay ko. Mama. Kata sibuk. Tuna ka na lang ko ano ko ang. Nakakabuyad to. Ako man siya ka lang gat sa yung lulo ko diyan antud na nakuha ko sa Sagar mo bigay so. Nagwag yung project mga sa ano nililawan. Asam betul lang ang Wala nga. Amo to Yan din. Live plan na mga live plan na pag-rendre. Mungkin sila. pamahal ko sa mo. Tinanggap ko yung sama mo. Sige na ka. Sabi tabi sa bata pa. Wala nga good. Masa sa Facebook. Pag kung dito time na dito sa video. Pwede mo ako klaro ko dito sa ay itong kahit itong tada ang before ka ano man sa yung nahinunduman yan ang mga namin ito rin yung unang dapat dalaw na ito ang bata ito nakapad ito ay dalang bata mamoto ko yung bata kaya maupon kapag kung sa bayan, bibig sa mga ito magpulong, bisa ka na kumain out of town. Kanang bayan ni wala na sa YouTube. Bata.
1 years old. One. Bila 1 years old. Ano ba? Sama wala yan. Sino na yun? Panitika Gamay na. ito yan. Isawat pa din. Scam pa na. Ito na yung nakabaw na Eh, sabaw, are. wala mo lang kasagaran video nyo mga maspag na po ng mga pag-scan sa Gusto niya. ay, narayan Ay, ito na pala sa internet. Paano yan? Paano dinudong pa na yan? Hindi raw tanaw. Nagpaplanan niya. Kamay ko ito gagawin. Kailangan mo niya ba? Hindi ko dito niya. Bahay nila. Hindi pa rin kailangan na. Kato pa tong grade 5 pa ka. Hindi na ito. Ganyan po gumag. Hindi ko gumagawa niya. Tinapin ni Kapitya. Mag 3 Hindi months mo pa na yung yung dinudong. 3 months na to yung buong ng pan. Ito ba sa bahay ni Dodo mag-upload? Mga kamo na pag ina sa lang mga Daw na may Pagpunta natin. Oo na. Tara lang ulit. Kahit kumain, dahil dali na lang ako pagsawa. Malayala niya si Mike, plano-plano. Lagi, uy, ang mga plano ba? Kali mo lagi na nasa ito lagi sa kapasihan. Pero ka pura, mauwa, ito. Hindi sa tagalog ko ganyan naman sa ang ipas. Yung tres, lulupin, bitaw. Loy, ka nang anto takuan. Sabi nga to ta. Kung magmotor, kung. Sakta, magmotor. Tagang ko niya ito, pinapangga ng motor. Sabi ko, hilante pa ulit. Karang lolo cakes kay ma'am ko na yung pa. Kuya ads, bakit sa mga kuya ads? Kuya ads up. Villager, ano ba? Sikat na po na siya. Saka sa video niya, oh, Pinabangga ako. Pero ikaw po na yung mga video, kung nabi ads na video. Uy, pero bago sa kayo. Ay, so, apan na po siya namun daw. Kuya ads. Ito sa to, guys, eh, ha? Ano pang, Uy, sabaw na kaya iyo. ako magpa-shout out. Medyo like ang comment. Sabaw, uy, na lang niyo. Hindi na. Mawahay ko dito kung comment. Maganita na ako. Punta na ako kay. Mukhaan mo ko. Masa ko na dito pagkuhan. Para makakuha ko yung mukhaan. Sa iban, sir. Wah juga kayak dia ya. Sinanap ko. Wah, aduh, wah saya kira aku bukan sih orang muncul dan mana kan? Sir, Mau dari gol, mana bisa? Jente. Tunggu. Masa na ka mangyara? Sibin. Year of the horse. Year of the horse. yeah, gamurang ka. Ikaw kalit na ka. Stop mo kukuhan. Mungkin nonton jarang gak pernah. Ano mo kung saan na good po. Kaya pag last mo nga manda control. Lord na po na kay kanang yung curriculum mangkat. Bakit ito sa kaso kung siguro mo sa siya. Bakit na siguro ko pala rin kita rin. Say mo lang. Sa mo sa mo pa po. Ako na siya na mo na siya mo na. Lagi siya mo na. Pag pinag lagi mo na siya plano bitaw sa kanya be. Para para ka naman di plano. Richard. Mahilo na sige na ko. Kaya ang wala. Ano ba ang tanaw nila ang mahal ba? Gifted mo gud nga na ang talento. Magpakatawa sa tao. Mau lagi manggil na sa Ginoo kay. Nah, sa ko sa. Di naman sa dugo sa bako kan. Sa dugo ra lagi po. Tawag ka lang. Balot ra, balot ra. Ano nga wala din na. Oh my God. Ang vlog na. Binahangat mo mag-vlog. Kasi magdugtog sa tao. Kasi tanaw, inspire ng mga kanang medico.
Ayaw ba? Ano kayo? Uberan, kaya utangon usan tuig. O musunod ko utangon nimo. Ako betul jangan pembukaan nama. Mana ini anak itu. Bukan lang. Kasi Pangingin Saya punya kerja sama anak kan. Penonaan aku berikan tangan belakang ni hancur mana. Apa nasib? Ako din yung ano ng mga taon. Ano yung tuma? Ando dari kanina. Ando ko din sa auto. Yun yung bigla ko. Nakala semakin patawan ng kawan. Naway na ngayon eh, tayo kong bangon. Tagtag mo sa bayan eh. Bapa mo din ako nakita sa ate, kaya naguna mga. Ano matalitan? Ay, kaliptan. Sa mga excited yung may kanina, pareha din yung mga excited. So, ito, ano plano na po? Magkaila dani. O ba na akong IT? Then, Kasi mo ba? IT din ito. Customer ko. Pila, lipstick mo mo lipstick. 30 lang. 30 lang. Kanin ko. Kanin ko mo ba mo? Uy, ikaw manday na. Uy, ikaw mo. Uy. Sino mo ba sa kanto ni? Pagkakala na. Kaya ginapos ni mo. Nandito mo, no? Pisto, pisto. Nga ang pipiliin, panalo ka na mati, pwede mo pa kong alipin. Ikaw naman ang laging nasa panaginip ko, ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sa mo, she makes me sweat. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, ikaw lamang, don't stay